Good morning mga kandusanan. Niyami karon nilay ka sa Calamba, Cabadbaran City. Kay nag-silent ni og pangriban. Okay mga kandusanan, ipakita nako sa inyo kung unsa gyud ka galing silay ka magkarati ng buhok ngayon. Tingnan niyo. Hello mga kahandusanan! Mga kahandusanan, nagriban mi karon diri sa Calamba, Cabadbaran City. Kahandusanan, nag-color ko og buhok. Yan, at akong giliban kahandusanan ko apa sa sulod. Nag-relax kay sakit iyang liog. Di ba mga kandusanan, nakikita nyo naman na walang make-up. Wala kaming make-up ngayon, Yes, di mga ba? kahandusanan. Simple lang mga kahandusanan kasi hindi kami nagbablog na mga joke-joke na vlog. Ngayon, Seryoso to mga seryoso to kandusanan. kasi kahandusanan ng warta. Hanap buhay. Oh, naghahanap mga buhay. kandusanan. Oh, naghahanap buhay kami dito. Kung ganun sana, tingnan mo mukha namin na walang makeup. Blooming pa rin, kandusanan. Nagdaan na sa naging Okay, kandusanan, padayon sa imong gibuhat. Oh, di ba nakikita na yung result? Oh, di ba ang ganda? Ganda ng Brazilian blowout. yan ay gagawa ng Yan, mga kandusanan. Siomay mga kahandusanan. Bukas, abangan nyo mga kandusanan. May ano kami, Mga kahandusanan, may drama kami. May shumay kami, oh. Oh, may show mayo. Bukas mga kandusanan, abangan nyo kami mga kandusanan sa aming vlog sa part 2 sa Tubang sa Barangay. Supportin ng mga kahandusanan. Huwag niyong kalimutan mga kandusanan na suportahan yung bawat vlog namin mga kandusanan. Correct! Korikot. Niyata ang gatas yan. Aw. Hindi po yun. Hello mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like Burn Aninohon. Thank you so much.